Samantala, isang lalaki ang sugatan matapos pukpukin ng bato sa ulo ng isang konduktor ng bus sa barangay Paitan, West Sual, Pangasinan. Ang biktima ay 38 taong gulang at empleyado ng munisipyo ng Sual, habang ang suspect ay nasa 27 taong gulang na nasa impluwensya ng alak. Ayon sa investigasyon ng pulisya, binati ng biktima ang suspect ng Happy New Year. Subalit, sa hindi malinaw na dahilan, nagalit ang suspect at nauwi sa sagutan at kumusyon. Kumuha ng bato ang suspect at 4 na beses na pinalo ang ulo ng biktima. Itinakbo ang biktima ng kanyang mga kaanak sa Sual Primary Care Facility Infirmary at nasa maayos ng kalagayan. Samantala, agad namang inaresto ng mga rumisponding pulis ang suspect para sa tamang disposisyon. Matapos po IFM News. IFM News. IFM News.